of clay mask sa aking face. Ngayon, sa side na to ay ang gagamitin ko ay ang Quickfx Black. Made in Korean, vitamin B6, salicylic acid, menthol, and furious substance. Benefits na makukuha ko dito daw ay ang contains choline and charcoal powder that helps absorb sebum and skin impurities. Tama ba ako? Sorry naman. Refines the appearance of enlarged pores for clear, smooth skin. At ang kanyang laman ay 10 grams. Tapos, direction for use, apply a generous amount to face, leave mask for 15 minutes, rinse off with lukewarm water, and pat skin dry. Use once or twice a week, depending on skin condition. Bali, ang amount nito is 99 pesos. Sa Watson ko to binili. Ngayon ko lang po siya itatry. Dito sa site, i-apply ko na po. Kasi 15 minutes, yung isa nabasa ko is 10 minutes. Bali, naghilamos lang po ako. At nag-lipstick ako pagkatapos naghilamos po. Yun siya. Bali, ito siya. Pag binuksan mo siya, may ganito. Magkagana. Bali, lalagay ko po sa side na to. Sa right side, lalagay ko po ito. Try natin. Kasi may mga pores din po ako na ang lalaking bukas. Bali, lalagay ko po sa side na to. Sa right side, lalagay ko po ito. Try natin. Kasi may mga pores din po ako na ang lalaking bukas. Kapalan natin na para ano. Para for sure na effective siya, kapalan na lang. Ang Rhea fresh. Clay mask detox treatment. Dalawang beses mo daw ito siya magagamit. Sabi naman dito. Then, usage instruction. Apply an even layer on clear, dry skin all over the face. Avoid eyes and lips. Leave on for 10 minutes. It will not dry completely. Rinse off with warm water. Use at least once a week. Ito naman once a week. Kasi ito, twice a week. Sabi niya. Ito naman, nasa 8 grams lang siya. Take note, 32 pesos na binili ko to sa Watson. I think so, 32. Yun ang naalala ko 32. Wala na kasing resibo. Paki-check na lang po kung magkano talaga. Gato po siya. Mas malaki yung butas nito compare po dito sa kabila. Kasi malit lang. As in, malit lang siya. Then, sige, try na natin. Kukunti lang talaga naman. Halata. Ito, sobrang yun kasi, medyo malambot. Ito, ay, ang tigas ko. Mas bet ko to. Kasi ang ganda nilagay sa face. Bilang kumakal yung Tapos medyo pa siya makalat. Yung isa, di ba lang layer na? Isang layer lang to, Kasi na napalitan nag-ilagay.
Take note, isang layer lang po yung pinaglalagay ko, pero tingnan nyo naman. Grabe yung kapal niya. Sister, ayun na po. Isang layer lang yun, bali dalawang beses akong kumuha dito, dalawa or tatlo, tapos ito agad siya. Nga lang, hindi siya agad matutugas sa face ko. Tingnan lang natin siya. Okay. Yung isa ito yung tuyo na, yung isa hindi pa, bale. Tignan ko lang. Time check is 7:15 ng gabi. Siguro 7:20 or 7:25. Saka natin, tingnan natin kung matutuyo pa siya. Balikan ko na kayo at mamaya ulit. At ngayon, ako ay bumabalik ulit. Charot. Bali pansin ko lang siya. 7:25 na guys kaya bumalik ko lang para pakita sa inyo kung tumigil na ba. Ayun, tuyo na po siya. Kaso, tingnan na lang, i-compare ninyo Kasi ako, nako-compare ko talaga siya na dito, tuyong-tuyo siya. Tapos ito, ang floor, ang floor, tingnan nyo, ay tag doon yung, dito kasi may butas-butas na nagaganap. Dito, wala man lang siyang butas-butas na nagaganap. Tapos dito, ang higpit, ang hirap magsalita. Dito, ang gaan lang sa mukha yung pants. As in, ang gaan lang niya. Dito kasi parang ang higpit, ang hirap talaga magsalita siya, promise. Pero nararamdaman ko yung yung lamig niya sa aking mukha. Tapos, ano pa? Ang kinis kasi nito, parang, feeling ko nga parang di ba tatakpan talaga yung pores ko. Sakali man. Kasi mas gusto ko yung mararamdaman ko yung higpit niya sa mukha ko. Kasi alam ko na merong mangyayari talagang may resulta yung paglagay ko. So, tingnan lang natin. Clear kasi yun. Tapos to, kikita nyo ba? May biyak-biyak din siyang nagaganap dito sa kabila. Yun nga lang, pagka biyak-biyak niya is di mo mararamdaman na nagbibiyak. Ito kasi, kaya nagsasalita ko, nabibiyak siya. Plus, may butas-butas siyang nagaganap. Kikita niyo naman, diba? May biyak-biyak. Dito, di ko alam kung nakikita niyo dito. Mayroon din dito. Yun nga lang. Para sa akin, kung katulad ko rin kayo na mahilig sa mahigpit, yung parang yung gusto niyo yung nasisikipan yung mukha niyo ng mga yung yung tag doon. Ayun, yung pag may parang kayo na yung feeling na nag-nose pack kayo, mga ganun yung gano'n. Mga nag-nose pack kayo, parang ganun yung higpit niya pagka-apply, pag natuyo, gano'n. Tapos, pag tinatanggal ng paunti, parang gano'n, ang sakit, diba? Parang ito, parang gano'n siya. Pero hindi mo naman siya ganunin. Kasi nga, iniianang natin sa warm water. Yung tuyo siya. Ang sarap lang nahawakan dito. Kasi nga, ang lambot, parang, nakukurat-kurat ko. Dito, nakukurat ko siya. Pero, ang sakit ko, besh. Yun nga, pero nga lang kasi, pag diba yung kinagat ko siya na yung nalagas dito. Kaya ibababad ko na siya para mapakita ko sa inyo kung anong talaga yung gusto ko sa kanilang dalawa. Pero naghilamos na ako, naghakbat na ako, tapos, ayan, nabalawan ko rin na sa aking mukha. Ang gusto kong sabihin lang ay ang Quickfx na ilabas ni mga pores ko, kahit tinanggal ko kanina ba ako nag-video ulit. Tapos, kung makikita nyo lang. Ano ba? Basta kung makikita nyo lang. Dito naman wala hindi naman na ilabas. So, bale, ang thoughts ko, parang, mas okay yung Quickfx. Yan nga lang, nailabas nilang talaga yung pores ko. Pero yung isa naman, yung sa pants, maganda sana siya kasi yung unang pag-apply ko lang sa aking mukha, dalawang beses lang o tatlong beses ako nag-apply na pag ganun. Kasi yung isang kuha ko, matatakpan niya dito. Tapos isa dito, tapos isa diba dito, bali tatlo. Parang ang doon,
mas okay pa yun kaysa dito. Kasi dito, ilang beses ka naggaganon. Or sa tingin ko, baka yung butas lang. Kasi yung butas ng Quickfx is maliit. Yung sa pants is malaki. Pero kasi sa pants, pinong-pino siya, tas medyo may pagka, ano siya. Kala mo, kasi pagkalagay ko sa kamay ko, paglakay natin, kasi parang tigas, pero pagkalagay dyan, watery pala siya. Pero yung Quickfx, pagkalagay mo dito is matigas, hanggang dito matigas. Kaya naging resulta niya is, yung habang tumatagal siya dito sa mukha ko yung Quickfx, masyado siyang naninigas talaga. Tapos nakita niyo naman nagka-crack siya. Pero for me, para sa akin, parang mas bet ko talaga yung pants. Kasi hindi yan nilabas yung Tapos affordable po siya sa halagang 32 pesos or 33 sa Watson. Tapos, yan nga po. Yung kasi yung Quick FX na clay mask, 99 pesos, parang magagamit mo lang siya ng isang beses sa mukha kong ito. Pero yung pants, parang magagamit siya ng 2 beses o 3 beses. Kasi masyadong matipid sa paglagay ng clay mask sa pants. Kaya yun lang po. Sana mag-gusto itong video to at respeto na lang po sa aking desisyon dahil may kanya-kanya po tayong kagustuhan sa ating sarili. And sa susunod ulit na aking video. Bye-bye!